sa umpisa mahirap maging barbero. Ayun po, pagka maghapon ka po nakatayo, maghapon kang nagugupit, sumasakit po yung bayawang, yung binti, yung braso po. Yung nagpapasaya po sa akin bilang isang barbero, yung maraming nagpapagupit, maraming nagtitiwala sa akin. Tsaka yung kung masaya po yung customer po, masaya na rin ako. Nagsimula po ako na bilang barbero nung 1998 pa po, pagkatapos ko ng high school. Dahil po sa gusto kong magkaroon ng pagkakakitaan. Kasi nga po, wala po akong magulang. Bata pa po kami, namatay na sila eh. Kayo. Buti na lang po, yung kapatid ng tatay ko, na bunso nila, pinatira kami sa bahay nila. Hanggang sa pinaaral na po kami, siya na yung naging magulang namin. Gumawa po ako ng paraan para po kumita ako, para may pang-suporta din po sa mga kapatid ko po. Sideline po ako sa construction po. Sobrang hirap. Bubuhat ka ng isang supot na simento, buhangin, tapos hahaluin. Sobrang bigat. Hanggang nakakita po ako ng barbershop na naglagay sila ng wanted barbero. Tapos yung sinubukan ko pong mag-apply, pero natanggap naman po ako. Sa unang araw ko po bilang barbero, sobrang kinakabahan po ako. Unang customer, binamano, medyo naiksian ko yung buhok niya. Nagkatayo-tayo. Doon po nagalit yung customer. Sinabihan niya po ako na, barbero ka ba talaga? Kinabukasan po, pagpasok ko ulit sa barbershop, may nagalit na naman sa aking customer. Sa pag-spray naman po, tumutulo na yung tubig sa mukha. Sinabihan po ako ng customer na, barbero ka ba o bumbero? Lahat po sila nagtawanan. Parang ayaw ko na magbarbero. Kala ko madali lang. Hanggang sumunod na araw, binigay po sa akin na mga customer, yung madadali. Hanggang natuto po ako mag-razor. Tumagal na, umabot na ako ng 1 buwan, 2 buwan. Nakikita ko na yung gawa ko po na nakakasabay na ako sa mga kasama kong barbero. Yun, may nagbibigay na sa akin ng tip. Hindi na nagagalit yung customer sa akin. Natuwa na rin po ako. Mamahalin ko na itong trabaho na ito. Noong 2005, kinasal po kami sa lokal po ng Las Piñas. Hanggang sa nagkaroon kami ng anak. Ang pangarap ko po sa pamilya ko noon, gusto ko mabigyan sila ng magandang buhay. Ayaw ko po nang maranasan nila yung naranasan ko ng hirap ng bata pa. Pinangarap ko din po na magkaroon ng sariling barbershop para sa kinabukasan ng aking pamilya. Bagamat maliit lang po ang kinikita ko na pagkakasya namin, ang unang-una po naming itinatabi doon yung magagamit sa mga pagtupad, pagsamba. Kahit abala po ako sa paggugupit noon, hindi po nakakalimot sumamba.
Balewala po yung ating kinikita kung hindi po natin unahin ang pagsamba sa Diyos. Masaya ka sa pagsamba. Nananalangin ako sa Ama. Sabi ko, huwag mong pababayaan ang sambahayan ko. Sana ipagkaloob yung mga pangailangan namin. Narinig ba niyo sabi sa atin Apostol Pedro? Kinakailangan anya tayong huwag magtaka, huwag maguluhan sa matitindi at mahihigpit na pagsubok na mangyayari upang subukin anya ang uri ninyo. Sa makatwid dapat anuman ang ating masagupa ngayon, gaano man katindihan, ang kinakailangan sa atin ay makapasa. Hindi tayo madaig ng mga bagay na yan. Kumbaga hindi option ang failure ngayon bilang mga iglesia ni Kristo. Ang sabi sa atin ng Biblia, ginagamit ng Diyos yung mga bagay na nangyayari upang maghatid daw ng mabubuting resulta para sa atin. Dapat nating sampalatayanan ito. Sapagkat hindi kung kanino lang nanggaling yung pangungusap Sino may sabi nito, mga kapatid? Ang Diyos po. Oo, ating Panginoong Diyos mismo. Anong sabi niya sa atin? Alam ko anya ang aking plano na taglay ko para sa inyo. Sa makatwid, mayroong plano ang Diyos para sa atin. Ang gusto ng Diyos, magbunga yun ng kabutihan. Na kung ikaw ay tunay na hinirang, mangangapit ka doon sa iyong pagka-iglesia ni Kristo. Napakaganda ng plano ng Diyos sa atin. Kailangan lang alam nating harapin yung mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Kahit na yun ay napakatindi pa. Kasi talagang ang gusto ng ating Panginoong Diyos makita natin yung kahalagahan ng ating kahalalan. Huwag nating bitawan ang ating pagka-iglesia ni Kristo, anuman ang ating masagupa. Sapagkat yun ang lalong magpapatibay, yun ang lalong magpapatatag sa atin para tayo makapagtaguyod hanggang sa wakas. Sabi ko sa sarili ko, magsusumikap ako hanggang makapagtayo ako ng sarili kong barbershop. Dinudubli ko na lang po yung oras ko. Kahit gusto ko po mag-day off, hindi na po ako nagde-day off para kumita lang po. Dahil po sa pananampalataya ko, na mas inuuna po natin ng Ama bago yung trabaho. Bago po ako magbukas ng barbershop, nakasamba na po ako nun. Kahit po abuti na ako ng gabi nun, hindi kami magpapabaya sa pagsamba. Masarap sa pakiramdam po na sasabi mo sa Ama yung hirap na pinagdadaanan mo, nagiging magaan. May nag-offer po sa akin na kamag-anak ko. Ang sabi po sa akin, nabibigyan ako ng pwesto po na magiging sarili ko na po. Yung ginawa ko na dahil sa kagustuhan kong magkaroon ng sariling barbershop, umalis po ako doon sa dati kong amo. Nung napalakas ko na po yung pwesto, nakilala na, binawi sa akin siya, pinalis po ako. At sila na yung nagtayo ng barbershop. Nahirapan po akong humanap na ibang pwesto dahil po sa wala po akong budget pa noon. Naibinta ko po yung mga gamit ko noon. Mahirap na po na lumipat pa ako na ibang barbershop, panibagong pakikisama na naman, panibagong customer na naman. Bumalik ako doon sa pwesto ko na yun na siya na yung amo ko. Sakit po sa kalooban ko na masaya na sana ako na nagkaroon ako ng sariling barbershop, pero isang iglap nawala po. Parang bumalik ulit ako sa pagiging ordinaryong barbero na nagkaroon ulit ako ng amo. Tinanggap ko po yung kahit mahirap para lang po may pang-support ako sa pamilya ko.
Dati po, nakikita ko po yung mga nakabarong na tumutupad. Inisip ko po na ang sarap sumamba na nakabarong ka, na tumutupad ka. Naging diakono po ako noong 2016. Naisip ko po yun, kung may tungkulin ako, mas malapit ako sa Diyos. Ang sarap manalangin sa Ama. Yung amo ko po, inuusig po ako. Mabubuhay daw ba ako doon sa lagi akong nasa kapilya. Wala po akong kasama. Pagka umalis po ako, sarado yung barbershop. Kaya nagagalit po sila sa akin. Doon sasabihin sa akin ng amo ko na talagang pinagpapalit mo yung pagsamba mo sa mga customer. Kahit ang daming customer, pinapauwi mo yung customer. Sabi ko naman sa amo ko, Kuya, okay lang po yun, babalik naman yan. Ang customer nandyan lang. Ang importante, makasamba ako. Para hindi lang po siya talagang magagalit sa akin, sinisipagan ko po eh. Ako na naglilinis ng barbershop, papasok maaga, uuwi ako ng kahit gabi na. Minsan, naabot ako ng alas 10 ng gabi po. Bumabawi po ako sa kanila. Patuloy lang po ako na nanalangin sa Ama. Pinagpanata ko po yun. Sabi ko sa Ama, pagkalooban mo po sana ako ng sarili kong barbershop para walang hahadlang sa pagtupad ko po. Ang sabi ng ating Panginoong Kristo, sa Kanya magkakaroon tayo ng ganap na kapayapaan at matibay na pananalig. Ang ating Panginoong Kristo, nakahanda siyang tumulong sa atin para natin maunawaan kung papaano niya nagawa na malampasan yung matinding pagsubok na dumating sa kanyang buhay. Kasi tayo, yun ang ating sitwasyon eh. Meron tayong mga pagsubok na nararanasan. Pero gaya nga ng alam nating lahat, hindi na yun hihigit pa doon sa nangyari sa ating Panginoong Kristo. Ngunit ang sabi niya, napagtagumpayan niya yun. Sa makatwid tayo, lalong makapagtatagumpay. Kasi hindi kasing tindi ng kanyang naranasan ang nararanasan natin. Kaya ang ating Panginoong Kristo, siya ang magtuturo sa atin. Siya ang gagawa ng paraan para tayo makalampas sa lahat ng mga pagsubok na yan. Mga kapatid, di ba ganyan din tayo? Lumong-lumo tayo doon sa pagsubok. Halos panawan tayo ng pag-asa sa bigat ng problemang dumating sa ating buhay. Pero ang ating Panginoong Kristo, yung kanyang kapangyarihan, pagka naranasan natin, lalo na sa ganitong pagsamba, ano nangyayari sa atin mga kapatid? Lumalakas tayo. Kaya hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa. Dapat lalo nating panindiganan ang ating pagkaiglesia ni Kristo. Sapagkat ang ating Panginoong Kristo nakahandang tumulong sa atin. Kahit gaano kabigat ang problemang yan. Hindi niya tayo pababayaan. Ang kinakailangan lang, manalig tayo, sumampalataya tayo. Huwag tayong tatalikod anuman ang pagsubok na ating maranasan. Sapagkat nakahandang tumulong ang ating Panginoong Kristo sa atin para tayo palakasin. Ang totoo, bakit ba hanggang ngayon narito pa kayo? Wala ba kayong pinagdaan ng kapighatian, suliranin? Wala bang karamdamang dumating sa buhay nyo? Mayroon. Baka nga sunod-sunod pang pagsubok na yan eh. Pero bakit hanggang ngayon narito pa rin kayo? Hindi kayo pinabayaan ng ating Panginoong Kristo. Totoo yung ipinangako niya kay Apostol Pablo. Yun din ang pangako niya sa bawat isa sa atin. Nang kakaipon ako ng kaunti, nagpaalam ako sa amo ko, Kuya, pwede bang magsarili ako ng barbershop na gusto ko na po na bigyan rin ng magandang kinabukasan yung pamilya ko. Nung sinabi ko malapit lang din sa pwesto namin, hindi po siya pumayag na umalis ako sa pwesto na yun. Ang sinabi niya po sa akin,
Itong pwesto na ito, yung mga gamit dito, ibibinta ko na lang sa iyo. Ikaw nang umupa sa pwesto na ito. Sobrang saya ko po noon. Inisip ko po na ito na po yung ipinagpanata ko sa Ama. Bigyan ako ng sarili kong barbershop, yung wala nang hahadlang sa pagtupad ko. Napakalaking tulong po para sa aking pamilya na natutustusan ko na po yung pangailangan ng aking sambahay. Lalo na po sa paglilingkod ko po, sa pagtupad ko ng tungkulin. Wala na pong humahadlang sa akin. Kahit anong oras, anong araw, napakabuti ng Ama sa akin. Sa kabila po ng kahirapan ko, hindi po ako pinabayaan ng Ama. Mga pangarap ko, ibinigay sa akin ng Ama. Sumunod na taon, yung dating isang upuan po, naging 2, naging 3. Dumating po yung pagsubok sa aming buhay, yung pandemic po. Bawal na magbukas ang barbershop. Sabi ko, paano kaya kami mabubuhay nito ngayon? Kaligayahan ko po, kasiyahan ko po, parang napalitan ng kalungkutan po nung dumating yung pandemic. Gumawa ako ng paraan nun na para lang may panggastos kami, nag-home service po ako. Kahit sobrang takot ko po, pinipilit ko lang lumabas. Kasi natatakot na po ako, baka nahawa ko ng sakit sa labas, mahawa ko yung mga pamilya ko, yung anak ko. Nagpapasalamat kami dahil hindi naman po kami pinabayaan ng pamamahala. Patuloy na nagkaroon ng pangsambahayan. At nagkakaroon din po ng pagkakataon na ang pamamahala ang nagtuturo sa pamagitan ng video screen. Naging matatag po kami, lalo kaming sumigla nung narinig namin ang pagtuturo ng pamamahala. Akala ko po noon, problema yung dinulot ng pandemic para sa aking sambahayan eh. Naging biyaya pa po eh. Kasi lumaki yung dumami yung kinikita ko noon. Pagtapos po ng pandemic, nagbukas na po ulit kami ng barbershop, tuloy-tuloy na yon hanggang unti-unti na kumikita ulit. Tapos yung problema ko noon na akala ko po tuloy-tuloy na. Dumating po yung pagsubok. Hindi ko po yun makakalimutan. Yung kinabukasan po yun, pasalamat po ng PNK. Tapos may sumundo lang po sa amin na kapitbahay na yung barbershop daw po nasusunog. Pumunta na po ako doon sa barbershop. Nung pagdating ko po sa barbershop, yun nasusunog na yung taas. Ang nasabi ko lang noon sa sarili ko po, Ama, sana po huwag mong pababayaan ng barbershop. Ito po ipinagkaloob mo na po ito sa akin. Dito po kami kumukuha ng pangangailangan namin sa araw-araw. Lalo higit dito kami kumukuha ng mga ginagamit namin sa mga paglilingkod namin. Ang pananampalataya, ang sabi nga, pagtitiwalang may kasiguraduhan na ang mga bagay na hinahangad o gusto natin mangyayari, magkakaroon ng katuparan. At ang inaasahan natin ito na ating hinihintay, hindi natin dapat pag-alinlanganan. Para nang sa ganun, ipagkaloob ng ating Panginoong Diyos yung ating kailangan. Sa makatwid, sa panahon ng pagsubok, sa panahon ng mabibigat na suliranin, huwag tayong mawawala ng pananampalataya. Lalo nating patatagin ang ating pananampalataya para tayo tulungan ng Diyos. Mahayag sa atin yung kanyang pagtulong. Kaya nga tayo nakalalampas, di po ba, mga kapatid? Kaya yung iba, ginagawa pagka mabigat ang problema? Hindi lang doon sa tahanan, nagsasagawa ng pagpapanata. Saan tumatakbo? Sa kapilya, sa sambahan. Bakit? Kasi dito, nakatutok ang pandinig ng ating Panginoong Diyos.
Kaya pagka tayo lumapit sa Kanya, dinirinig niya yung ating mga panalangin. Mas madali nating matatanggap yung ating mga pangangailangan. Pero hindi tayo basta lalapit lang, makikiusap lang. Kundi dapat makita tayo sa uri ng tunay na sumasampalataya. Sapagkat yun ang tiyak na pagpapalain ng ating Panginoong Diyos. Matuto tayong sumuyo sa Kanya sa paraang tayo ay sumunod sa lahat ng Kanyang kalooban. Yung mga bagay na dapat nating gawin na makapagdudulot ng kasiyahan sa Kanya, gawin natin sapagkat hindi na tayo pababayaan. Sana lahat kayo, mga kapatid, ay makaranas niyan. Kasi yan ang ating kailangan ngayon. Hindi na pangkaraniwan ang takbo ng buhay sa mundong ito. Iisa lang ang ibig sabihin niya, napakalapit na ng araw ng ating katubusan. Huwag tayong pumayag na masayang yun. Lalo nating ilapit ang ating sarili sa ating Panginoong Diyos. Lalo nating tuparin yung lahat ng mga bagay na gusto niyang gawin ng bawat isa sa atin. Huwag tayong tatanggi sa kanyang mga salita. Parang pagpapala matamo ng bawat isa sa atin. Sa awa at tulong po ng Diyos, nailigtas ko po yung mga gamit ko po, nailabas ko po lahat yon. Umiiyak na po ako noon. Hindi ko po alam kung paano ako mag-uumpisang muli. Kinabukasan po yun, pasalamat ng PNK. Tumupad pa rin po ako. Sama-sama kami ng sambahayan ko. Nanalangin ako sa Ama. Pasalamat po ako dahil sa kabila ng nangyari sa aking pagsubok, hindi po naging hadlang yun para hindi ako makatupad sa araw na yun. Naisip ko po yun, siguro po may plano ang Diyos sa akin. May nakasalubong po ako, nakakilala ko. Nakiusap ako na yung pwesto mo na matagal ko nang gustong kunin, baka pwede mo nang ibigay sa akin ngayon. Napapayag ko po yun. Paganda ko po yun, napagawa ko. Yun, ngayon po, yung naitayo ko na po yung barbershop, na lumakas na. Tapos sa harap po nung maliit na shop namin na yun, may malaking pwesto sa tapat. Sabi ko, sana makapwesto ako ng ganyang kalaking pwesto. Kinausap ko po yung may-ari. Kuya, baka pwedeng ako nang umupa. Yung binigay naman po. Hanggang nilipat ko na po yung pwesto sa malaki. Ngayon po, nasasabi ko na talagang nagtagumpay ako sa pangarap ko. Magkaroon ng sariling barbershop na malaki. Dating isa na ngayon po ay 6 na upuan na po. Lalong dumami po ang customer namin. Malaking tulong po para sa akin at sa aking sambahayan po. Nagkaroon po ako ng bagong bahay na naipundar sa Cavite. Talagang yung ipinagpanata ko noon sa Ama, talagang ibinigay sa akin ng Ama. Ang natutunan ko po sa mga pagsubok na yun eh, magpakatatag lang tayo. Huwag tayong magpapabaya sa paglilingkod, sa pagtupad ng tungkulin. Kung may darating pang mga pagsubok sa akin, kakayanin ko po dahil sa tulong at awa ng Panginoon Diyos. Tataguyod ko po ang aking tungkulin hanggang sa matamo po natin ang pangakong kaligtasan.